ano, hirap kami lang. Hello, hello. Welcome to my vlog. Malayo-layo ako yung sabi. Tay. Hindi kami yung nakuhan. Bizarre Park. Watch up, watch up. Ay, tablong mo ah. Likat si Lolita. Meron pa kami ako ah. Papasok pa. Makita rin ito. Kasi ito na hindi. Ano na ito? Ay, hindi pa, hindi. Dito na kita ako. Yung ano, Ito, amat ito kita pa-plug ito. Pa-plug. Nakita mo kong kamera. Muna kita. Yan na. hello, hello. What's up, what's up? What's up? Watch out. What's up, what's up, what's up? Ay, mo na ako sa pasok ka kung marika. Ay, sabi nene. Ah. Ang mabihan magkukamaluman. Paano po mo sa marika? What's up, what's up, what's up, what's up? Hello, hello, hello. Shout out sa mga lasi ako ron na niya ng mga sambuang gayan. Halo nito. Paluyo-layo ako kung Ba. Nah, lingkat. yohin. Dito sa Mangdog. Shout out. Shout out ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga ka-5-9 yan na Coral Tree. Mga ka-5-9. Ang lalo na si dito sa kamo din nakanganan. Sagra ka mo atay. Okay. Ito kami daw na Luneta. Pasyal-pasyalin eh. Bago mo eh. Pangita-ngita ka mo sa mga kuwan na yari na ito. Kita na ko rin. Nakaw, Ari magpatajing ha. Hello, hello. Welcome to my vlog. Saan? Ano na kaya na? Ako sa ba? Harap ko sa matong tayo. Hindi mo na po na.
Sino sulit katon siya? Ano yung camera? Dia kita. Ulit ko. Ay muli na ulit na. Ay matambyak din. Ay pakiring nga, pakiring kita. Di na ako makan. Bakit na ba yung ko ah? Yan yung mister ko, pinakapogi sa ibabaw ng mundo. Yan. Ah, nanakyanin tiyanta. Kasap. Oh. Nag-jogging na siya. Huh? Ay nagkaagad. Hindi ka rin sa magnaw gidjit. Oo. Hindi naman siya rin yung one way. Lumibot na kita ba? Kasi minunaan kami, ano, hindi kayo Mas pa fountain. Then may hindi kayo mag... Sininim ko pa sa inyo kaya hindi sisinim. Ari, apat na ako ha. Ara hindi ka ah. Alay, bago. Alay, bago. Medyo? Ito yung video ko, ikaw yung bida. Takot din nga. Ulan. Sarap yung mangga. Yari halo ni tabisan ulan. Hindi yung magpatak, ulanan na. Yari nain mga. Ang gata. Nanahulog na din. Hindi ulit, di ba? Bukitan? Huh? Bukitan.